guys, it's me, Larnie again, and you are still watching on my channel. Guys, gusto ko lang po magpasalamat sa aking more than 1,000 subscriber for 2 months and 6 days na ko na siya actually. So, gusto ko pong magpasalamat sa inyo, sa lahat ng nag-subscribe sa akin, at sa mga magsusubscribe pa. Thank you so much guys. So I think guys, this is also a great opportunity to share with you my thoughts on being a YouTuber. So last February 1, nag-try ako mag-upload ng videos ko hanggang sa nagtuloy-tuloy na siya. So my challenges on reaching the first 100 subscriber, dun ako parang medyo nangapa, nahirapan, lalong-lalo na nung mga first week or second week ko. Kasi before, parang akala ko lang pag nag-upload ako and then kusang makikita ng mga tao and then I was so ambitious, feeling celebrity, na parang nag-upload ka and then marami nang magsusubscribe sa'yo, ganon. But then, the reality is, if you are non-showbiz at hindi ka kilala, yung ordinaryong tao lang, just like me, so kailangan siyang pagtrabaho. And actually, kailangan mong mangalap, manguha ng mga subscriber mo sa mga YouTube channels. And at first, marami akong mga words na hindi dapat hanggang sa eventually, natutunan ko kung paano yung process. Napag-alaman ko din sa mga ibang channel. So, it's really nice guys to watch channels for fellow YouTubers kasi dun ka nakakukuha ng idea, dun ka natututo kung paano ba yung process sa ganito. So, just like I've mentioned earlier, na yun nga, marami akong mga words na hindi dapat, hanggang sa, ay, so, mali pala to, bawal pala to. So, from that alone, from that experience, parang natututo ka na siya. So, alam mo na yung mga dapat na iwasan at hindi gamitin na mga salita. So hanggang yon, hanggang nagtuloy-tuloy na siya, parang nag-enjoy naman ako na mag-upload, ganito, ganyan. So, ayun, nagtuloy-tuloy na siya. Actually, might as well if I'll share with you guys one of my reason behind why I decided to create my channel. Nung una, ang pinaka main reason ko talaga is to develop my self-confidence, which I know na parang kulang ako doon. Parang doon ako mahina kasi ever since college, yung nag-aral ako, parang every time, parang mahina yung self-esteem ko, yung confidence ko. So parang gusto ko ma-develop yun sa sarili ko to improve, most especially if you are already working kasi you need it eh. Kailangan mong buuin yon sa sarili mo na hindi dapat, na ikaw lang dapat yung makakabuo nun sa sarili mo. So, yun yung isa sa mga rason ko kung bakit nag-create ako ng channel. And of course, my other reason, it's actually one of my hobby din to take videos, ganon, photos, ganon. I-upload mo siya sa YouTube, ganon. So, fun lang talaga siya. And, at dahil dyan, I like also to share with you my stories, my background actually. So, I preferred something. So, kung nakikita nyo ito, this one, it's a magic box. Yeah, I call it a magic box. Though wala naman siyang magical na kaiklaan. So, in here, sa loob nito, merong tatlong, it's not question. So, parang tatlong description na parang magde-describe for my personality, my
my background. Kung ano yung hilig ko, ganon. So, ang gagawin ko, bubunot ako dito. And then, kung ano yung mabunot ko, yon i-describe ko sa inyo. Okay? Let's start. So, ang first na nabunot ko is, it's social media accounts. So, what are my social media accounts, guys? So, you can actually follow me on IG, Elarn Anza. Tapos, yung Twitter ko naman is @Anza_Larny. And yung sa FB ko naman, you can type or you can search Elarn Tagabilla Anza. So, lalabas na yon. Okay, next. So, what's this? Oh, it's Celebrity Crush. Actually, guys, marami akong crush na celebrity. Pero yung recently, kasi nung last week ata yon, meron akong napanood nanood ako actually ng mall tour. So, doon ko nakita si Marco Gumabaw. Gwapo niya, in fairness. Gwapo siya. So, yun, parang siya yung pinaka-recent na crush ko sa local celebrity. Non-showbiz, I have ultimate crush. Dalawa sila actually. Yung isa nasa Pampanga, yung isa nasa Cavite. Yun lang. Tapos, the last one, which is hobbies. So guys, aside from, as I've mentioned earlier, na ito yung isa sa mga hobbies ko, yung pag-take ng videos, ng photos, ganon. Feeling artista kasi, charot. No, just joking. Siguro, isa sa mga hilig ko is cooking. So, sooner or later, guys, you will be watching cooking demo or instruction with my channel. So, abangan nyo yun, guys. Exciting to. Yeah, kasi ito actually yung isa sa mga content ng aking channel. It's either travel or cooking. So, yun, abangan nyo. Hindi ko pa alam kung kailan mangyayari yan. So, that's for now, guys. Thank you again. Thank you so much for my actually 1.1 subscriber na. So, yun. Keep connected. Tsaka, siguro ay sana hanggang sa huli, wala pong bibitiw sa atin, guys. Kasi ganun din ako. And I'd like to end this video with a quotation. Just keep moving. Explore. Bye, everyone! So, ayun na nga. I just finished filming my first reaction video. Nagawa ka na naman? Ay, there it is! Es Buntes. Ayun na. Nag-cook na si Buntes. Tapos ngayon, kakain daw kami. Kaloka. Nagluto si Buntis ng ganun, ng sitaw. Sitaw na nilagyan ng bagoong. Ginisang sitaw with bagoong. So, ganito lang yung aming kabahayan. Wag mo lang yan, yung behind the scene. Ayan. Ito ang behind the scene. Ayan. Tapos, ang aming terrace. Oh. Ayan. Feeling condo. Charot. Ayan. Ay, ganun.